Hello guys, good evening. Gagawa tayo ng dinner. Gagawa tayo salad dinner today, okay? Okay, gagawa tayo ng salad. Meron tayong apple, black cherry, and what is this? I forgot this. Like a heart naman eh. Tapos salad. Yan po. At saka balsamico. Yan po ang dinner natin. At saka magtutoast tayo ng bread. Yan po. Tsaka with cheese and chicken. Manok na fried. Ayan po. Yan. Okay? Lagyan ko sana ng avocado. Kailang hilaw pang avocado. Hilaw pa siya. Hindi sa papili halo. So, gawa tayo salad for dinner. So,